Hello guys, meron na naman tayong i-repair na TV Sanyo 12 inches ito siguro guys. Completely dead, hindi nagpa-power on. Nakasaksak na yan. Hindi nagpa-power on, wala siyang standby indicator. So ang model 14 inches pala guys. Ang model ay ST14SE1M. So ST sa 14 SE1M ang model. So buksan natin guys at tingnan natin kung ano ang problema. Ayun na guys, nabuksan na natin at sobrang dumi. Linisan lang natin saglit. I-blow blower lang natin. Ayan na, nalinis na natin. At makikita natin dito na may mga lumulobong capacitor. Ayan, isa na to. Lumulobo na yan, nabuntis si capacitor. Sino kayo nakabuntis? At yan lang naman nakita kong lumobo guys. Tapos titignan natin dito sa likod. Ayan. Tingin tayo ng mga possible na loose connection. Ayan. So ayan guys, mag-check lang ako ng mga kailangan na i-resolder, and then i-test natin, tingnan natin, and then palitan na din pala natin guys yung capacitor na lumobo. Ayan, ito. So ang value nun ay 35,000. Okay guys, tanggalin na natin yung 35,000. Ayan. Ito siya. Test natin. Ayan guys, lumobo. Buntis. So hindi siya nag-spark. Walang spark. So ito guys ay sira na kasi hindi na nag-spark. So papalitan natin ng same value, 35 by 1,000 din ng ganito. 35,000. So yan, nag-spark siya. So ito ipapalit natin guys. Okay. Malaki. Hindi magkasya yung ano niya guys, maliit ito, malaki ito. Hintayin ng iba. Kasi yung pin niya ay maliit. Okay sana kung mahaba-haba pa siya para may bend natin. Okay, tingin tayo ng iba guys. At may nahanap din tayo guys na kasing laki niya, 35 by 1,000 din. Ayan. Charge natin. Okay. Okay, so ito yung papalit natin guys. Okay, sakto. Ayan, ihinang natin. Testing natin kung gumagana na. So yun lang ang problema niya guys. Yung capacitor lang na yun. Doon sa may bandang, yung capacitor lang na yun guys, doon sa may bandang vertical IC. Try natin lagyan ng antena guys para ma-check natin kung gumagana pa ba ang tuner niya.
So okay pa guys, nabuo na natin ulit. So itong TV na ito ay nabili lang natin ng 200 pesos. At nakumpuni natin, kaya gagamitin na natin dito sa shop guys. Lilinisan ko lang, tatanggalin ko yung mga sticker na pinagdidikit ng may-ari. Tapos ilalagay natin dito banda. Ayan, para may mapanooran tayo habang wala tayong ginagawa. Yan guys, kapag nagustuhan nyo ang ating video, don't forget to like and subscribe sa ating channel at pahit na din ng notification bell para ma-update ko kayo kapag may bago tayong upload. Kapag hindi ka pa nakapag-subscribe guys, please subscribe sa ating channel. Lalo na kung ikaw ay nag-aaral guys ng electronics, subscribe to my channel. Marami kang matututunan dito guys. I-share ko sa inyo lahat ng mga natututunan ko. Yan. Maraming salamat guys sa panonood.